Christmas to. Hanapin natin si Matt. Ayan, guys. Hala, may lamp pala dito. Hello. Hello, lam. Hi. Good morning, guys. Kakauwi ko lang. So, coffee muna tayo. So, gagawa tayo ng Christmas tree. Hindi ko alam kung ano kalalabasan, pero tingnan natin. So, gagawa tayo ng outdoor na Christmas tree. Kasi meron kaming mga kahoy dyan sa likod. So, magde-decorate tayo. So, kaninang umaga, nakalimutan ko maglagay nito. Pero nag-sunblock naman ako. Pero ito nga, maganda talaga to sa para hindi mag-crack yung mukha natin. Nag-ayos ako dito, pero kulang pa yan. So, marami pa akong ilalagay dyan. Yung katulad ng karang Santa Claus na chocolate para medyo mukhang Christmassy naman siya. So, coffee muna tayo, guys. Tapos, gawa na tayo ng Christmas tree. So nga pala, ito yung mga pinagpupulot ko sa labas. So, gawa na tayo ng Christmas tree. Gawin natin to, friends. So, conifer. Tapos, isang malaking dahon. Tapos, on top, lalagyan natin ng berries. Berries ba tawag dyan? So, ayan siya. Ganyan siya. Ano pa ba? Marami naman siya, oh. Ganito gagawin natin. Parang ganyan, guys. Tapos, isasabit natin sa puno natin, sa Christmas tree natin. Ganyan. Tatali ko siya. Parang pwede pa dagdagan isa pa. Ganyan. Ganyan. Tapos itatali ko siya. Nakawita ko lang tong idea na to sa friend ko sa Australia. Sa Switzerland. Yung friend ko na painter sa Switzerland. So, ginagaya ko lang siya. Hindi ko pa nasabi sa kanya, nagagayahin ko siya. Pero, pag finished product na, sabihin ko sa kanya, matutuwa yun. Yung friend ko na painter sa Switzerland. So, link ko yung bio niya dyan. Kung gusto nyo lang makita, yung friend ko. Siya rin yung isang mga girls na nag-improve sa social life ko dati sa Makati. Mabait siya. Ang ating friend. Finished product. Isa muna. Isa pa lang. Cute ba? Pwede ko siya ilagay dito, guys. So, sandali. Sandali. So, ito. Pwede ko siya isabit dito, guys. Dito sa may cupboard namin sa kusina. Ganyan, diba? Or, basta sabit ganyan, diba? Cute, diba?
So, yan. Nakadalawa na ako. Tapos, ito yung isa. Kita nyo ba? So, ginagawa natin to para sa mga bata at para maging parang sustainable na rin yung ating mga decorations. So, gusto ko lang talaga gumawa ng Christmas tree sa likod ng kusina namin para meron kaming sariling Christmas tree sa likod ng kusina para maganda lang, 'di ba? So, kahoy ang gagamitin natin at sana maging successful tayo. Gawa ulit tayo ng coffee, guys. Ang gulo na dito. Second na coffee. Ito na yung mga gawa ko, guys. So, isasabit natin yan doon sa Christmas tree. Sa likod na gagawin kong decoration. Ano ba talaga? So, gagawa tayo ng Christmas tree. Yun. Tapos, ito yung mga gagawin nating pangsabit doon sa puno. Coffee ulit tayo. Second natin to na coffee! Tumuli tayo ng coffee. So, conifer. Tapos, dahon. So, ayan na siya. Tapusin ko na to, guys. Tapos na siya. Yes na, friends. Okay, friends. Tapos na siya. Decorate na tayo. Merry Christmas, guys! Tapos na! Ayan na siya, guys. Ayan na po siya. Merry Christmas, guys! From the bottom to the top. Merry Christmas, guys! Kinuha ko yung peach, guys. Pasok lang si Matt sa game sa loob. Kunin namin siya, guys. Hello guys, thank you so much for watching. Please like the video kung nagustuhan ninyo and please subscribe. Thank you. See you soon. Bye!